Pero pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng limiting makakamtan sa PCSO. Karanat tangkilikin at ating laruin. Lotto, green sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng limiting makakamtan sa PCSO. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang Hapon Steel Draw na mayroon number 2117. Pangasinan, let's play Small Town Lottery! Ang ating first winning number ay number 13. Ibabalik po natin ang number 13 para sa pangalawang pagpili. Ating second winning number ay number 9. Ang ating official winning numbers ay number 13 and number 9. Number 13 and number 9 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating pangalawang steel draw sa araw na to. Ako po muli si Maria Luisa Cabinar. Nagsasabing PCSO, hindi yung kukulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for July 16, 2024 5 draw are the numbers 13 and number 9. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan.